saya ko kasi wala tayong bad news. And tapos nilagyan ko siya ng malalaking sili kasi ipijat ko siya ba? Ano yan? I-slice ko siya mamaya para sa aking sabaw. Dito kami dumaan. So, Fansin Consider Castle. Oh, girl, it's so beautiful in this. I didn't know. It's look at that there. Oh, kita niyo. It's a nice picture. Hello, guys. Magandang gutintag. Magandang tanghali. Paniudto naman, oy. Kakauwi lang namin. Nag-grocery lang kami din pag-uwi. Pinakain ko lang kunti ng ano to, ng batang to. Tapos, magluluto ako ng lunch namin. Luto na agad, oh. Bumili kami ng mushil. Mushil? Tahong ba? Tahong. So, gigisahin ko lang yan siya sa onion at garlic. Tapos, yun na. Yun na, no? Wala man lain tayong sagol. Ay, wala man tayong gulay na nabili. And then, mga ano lang yung nabili namin. Mga basic ba? Mga kinahanglang, mga lagi namin ginagamit dito. So, ayun nga. Today was yung result ng ating check-up. O, to make it short, ang result ng ating check-up, guys, ay okay lahat. Okay lahat, guys. Ang saya ko kasi wala tayong bad news. And then, sabi ng doktor, yung ano ko lang daw dito, yung liig ba? Medyo ano daw, para daw kung hindi daw, ano, ewan ko eh. Medyo, ano daw, tense daw yung neck ko. So, that means, hindi ako relax. Hindi daw ako relax. So, could be. And then, kinonfirm nga niya na migraine. And then, kailangan kong magpa-check up sa aking mata. Nirefer niya ako sa ophthalmologist, doktor sa mga mata, para magpa-check up naman ako doon. And then, after, kailangan kong in 3 months, kailangan ko kasi, diba, sa every month talaga, meron talaga akong mga 3 consecutive days na masakit yung ulo ko. So, in 3 months, i-observe niya. Sabi niya, in 3 months, ilista ko daw when ako nagka-headache. So, para in 3 months, may follow-up check-up ako. So, ayun. Ayun ang nangyari. Ikaw na yung pindong. Hi, to the vlog. Jug. Lipay ngayon. Lipay, oh. May snow pa din sa amin. Hindi pa nag-melt yung mga snow kasi kanina nag-snow ng konti. So, nakaka-happy ang snow kasi yung paligid ba, maliwalas. Gustong-gusto ko siya, maliwalas. So, magluto muna ako guys. Ang sarap palangging. Ano kay to siya guys? Funny kini siya kay. Nilalagay ko siya sa kids room. Pinapabantayan ko doon siya ni Ella and Vanessa. Alam niya na kung saan ako pupuntahan, kundi sa kusina, sa aming kwarto. Sinisilip niya. Kung bumabalik siya, nag-crawl siya pa, pabalik doon sa kwarto. Sinisilip niya kung andun ako. Ay, sis, kasi umupo ako kunti. Before ako nagluto, umupo muna ako doon. And then, pag sinira ko yung pintuan ng slide ba, sabi ko, mayroon mang nagtulod-tulod. May nagpupush. Siya pala. Bumalik siya. Alam niya talaga saan pumitaon yung mama. Alam niya talaga saan hanapin yung mama niya. Doon mo? Alam mo dyan, yung taka-episode amin guys. Hindi talaga tayo maka-episode nito eh. No? Hindi man tayo maka-episode. Hindi man tayo maka-episode anong bataan ni oy. Hindi man tayo maka-episode. Oh, di man tayo maka-episode anima oy. Katawa na kayo pag kanina. Okay. Ito, romper to. Meron siyang romper sa loob na yung short sleeve at saka pang ano lang. Romper din, another romper. Yung all over ba? All over. Tapos nag-jeans kasi malamig. Nag-jeans siya. Tapos nag-jumper at saka nag-jacket. Grabe, syarong panuhuton pa. Syarong tugnawon pa doon mo. Kasi tabunan ang hubon. Kaluag bunitan. Para ang hubon, dili kuha ng hubon. Malingaw,
Kung ano, kumot-kumot sa namo mo. Jijijing. Aduh, ganahan kayo siya. Ganahan kay namo mo. Ang namo nga. Mama, sneeze ko. May man ka, uy. Kining ka. Ano man ka, uy. Sige, magluto muna ako, guys. Bye na bye. Bye. Wala tayong tripod kayo. Nagduko-duko yung duha na rin. Bye. Puntahan natin si Kuan B. Si mga kordapya. Hindi pa sila natapos sa kanilang ano ba? Sa kanilang, ano ba yan? Online class. Kalat dito. Aktong kalat ng kalat. Hindi pa sila natapos. So, kagidlay pa. Kalat. Uy, Francine, did you popo? Yaks, tumago. Tumago. Nagsupo ng guro ng isa. Nag-drawing siya, ha? The boy, oh, why you drawing there? Because you want to poo, that's why you draw there. Huh? Is that so? Come here, Francine, we change you. Come on, we change. No, you test. Come on. Okay, bye. Okay. Bahala ka, oy. Bihisan ko muna to, be. Bihisan ko muna to, eh. Bis abi ko makaluto na ko. Bihisan ko muna si Francine, guys. Kasi nagpupo. Nagpupo ang kigol. Nagpupo. Hinapay mga dong. Tingnan nyo, guys. Maliliit man, oy. Maliliit, guys. Ang musil. Hugasan natin ito siya ng maayos. Hugasan. Tapos isahin ko lang. Tapos ayun na. Masarap to ba? So, ayaw ko nito permanente. Hindi man talaga ako mahilig nito, guys. Yung mister ko, si Frank yung gustong-gusto ito. Kaya niluluto ko kasi healthy din ba? Kaysa laging karne, bitaw, guys. So, mabuti din to siya. Isahin ko lang siya. Tapos, ayun na. Dadagdag ko siguro yung isang pack. 1 kilo to eh. Pero, malakas kasi kumain si Frank nito at si Ella. Yung anak ni Frank, hindi masyado. Pero ako, kumakain din ako. Pero hindi talaga masyado. So, luto muna. Lutuin na natin to eh. Ayan, nag-isa. Kamatis lang din. Isa ako ng garlic. Tapos, lagyan ko siya ng kamatis. Then, sabawan. Yun na. Papa is speaking. Yeah, Papa. And then, so? My papa. Your Papa? Okay. No, it's speaking. Yung agtag rice, guys. Luto tayo ng rice. Awal yung mahiwagang lagayan ko ng bigas. Ano to? Binili ko to siya nung... Ang laman nito, biscuit. Parang wafer siya na malalaki. Tapos ano ba? Ano ba yan? Ginawa kong lagayan ng bigas. Filipino style. Tapos, magluto ako ng rice, guys. Ang kaldero lang. May rice cooker ako noon, pero nabasag man. Akala ni Frank, hindi ka makakaluto ng rice pag walang rice cooker. Sabi ko, may technique niyan. Oy, kala mo ha. Ano lang na. Kamay lang yan, oh. Ayan, oh. Tapos, takso ng dayon. Ayan. Takso ng rice. Ayan. Luto tayo ng rice. May nagtanong pala sa akin ba? Ay, may nagsabi ba, mabuti daw mga anak ko kumakain ng Filipino food. Ay, sis kasi nasanay ko sis kasi pag hindi ko naman lagi na binabalance ko din sis. Minsan, nagluluto ako ng pasta din. Parang, ano ba, walang pili ba? Hindi mamili kasi hirap magluto ng German food. Uy, ang alam ko na German food dish, kunti lang. Mga ano lang, mga sauce naman ako sa kanila dito. Ganyan, patayin ko muna yung ano kasi maingay. Mga sauce lang ang hilig nila dito, so walang problema. Mag-fry lang ako. Tapos, lagyan ng sauce. Yun. Inisa ko lang ang kamatis, ang sibuyas, at saka garlic. Yan.
Tapos lunch na to. Ayan na. Madali lang. Tapos ito na. Lunch na nga. Sinasanay ko ang mga anak ko kumain ng noon talaga yung stepdaughter ko, hindi yan siya kumakain ng mga niluluto ko kasi hindi man niya gusto kasi hindi siya sanay. Masanay siya sa mga German food. Yung mama niya na taga-Thai, pero ang mga niluluto, ang mga pinapakain sa kanya, mga German food talaga din. Ako, Filipino food talaga, mga sabaw, mga ganyan, mga niluluto ko. So, sanay na sanay yung mga anak ko. And then si Frank din, ang mga ibang Filipino food, ang mga halos lahat ng Filipino food na niluluto ko, except kung mga soup. Ayaw niya kasi yung mga sinabawan, guys. Kumakain talaga siya, lalo na yung adobo. Gustong-gusto niya yung mga ganun. So, walang problema. Hindi sila naghahanap ng, hindi talaga hinahanap talaga ang German food. Tiwasin natin to, tiwasin mo na luto. Guys, ayan na, luto na ang ating rice. And then, yan na siya. Ang dami, no? Pero okay lang yan. Mali, ang shell lang manakalaki niyan, guys. Tapos, nilagyan ko siya ng malalaking sili kasi ipijat ko siya ba? Ano yan? I-slice ko siya mamaya para sa aking sabaw. Para masarap. Hindi ko siya ina-slice ngayon kasi mahalangan yung mga bata. So, ako lang. At si Frank, lagay namin sa sabaw. Tapos, yan. Si Frank, hindi yan kumakain ng sabaw. Ito lang yung kinakain niya. So, luto na, guys. Quick and easy. Paniod to. Hindi ba? Dali lang magluto. Ayan. Sinabawan para sa malamig na panahon. So, this is your house? I can come in here. This is the door. Yeah. Oh, and then? Oh, you close the door. Oh. Yeah. Naman day gate na yung balay. Oh. Okay. This is, where should I sit? Oh. I didn't sit Oh, there. I sit here. Yeah. Okay. Here? Mama, you did Bobby sit. The Barbie is sleeping. Hello, Mama. Oh. Mama. Oh, I like you. Okay. Cuddle here. Dula naman tani, oy. All the fun. No, let them sleep because they are sleeping. No. I'm not sleeping. You help me clean up after, okay? Mama, look. Yeah. Oh. What is it up? What are you watching? Duck. A duck? Yeah. Oh. Mama, you can. That's her crown? Yeah. We do it too. Okay. Look. Yeah. Yeah. That looks good. Oh. Look. Oh, so pretty. What's her name? It's baby. Baby. Yeah. Mama. Okay. No, it's a big bee. Okay, it's a big girl. Okay. This is a doctor. Uy, your brother, nagsunod-sunod ni mo, kay gusto ko ng kaon. No, don't give brother that. It's brother. No, brother, your finger, brother. No, there's nothing there, brother.